me again, Chicken Vlogs, and welcome back to my channel. So for today's video guys, ipapakita ko sa inyo ang isa sa transportation dito sa Hong Kong na wala sa Pinas. So ito yung tinatawag na tram guys. So mag-e-explore tayo today sa tram. So samahan nyo ako guys. Let's go! So ayun guys, nakita na ninyo ang tram dito sa Hong Kong. So guys, pag nagmamadali kayo, hindi pala pwede ang tram kasi surely malilate kayo. So pag urgent, kailangan yung mag-bus or mag-train talaga kasi nga, ayun, fast yun. At saka hindi talaga kayo malilate. Pero pag chill-chill lang yung mga lakad nyo, hindi madalian. Tapos, ano lang, malapit lang. So mag-tram kayo kasi maganda din ang tram.
So ayun guys, papunta na ako sa tram. Sasakay ako ng tram, pupunta ako ng Central at doon ako sasakay ng MTR kasi may mimit ako for today. But bago that, mag-explore muna tayo dito sa tram. Sasakay muna ako. So see you in Central! Bababa na din ako. So, andito na tayo sa Central.
So guys, andito na ako sa Central guys. Ito palang Central na to is one of the known place sa mga OFW na dito nagtatambay sa Central. Tapos dito guys, tinatawag din ito na Blackman kasi may statwa dito na Blackman. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung Blackman. So, ayan na si Blackman sa likod ko, guys. Ayan. So, nakikita din nyo sa video na maraming mga nagtatambay dito kasi day off, guys. So, ganito talaga pag Sunday. Maraming nagtatambay dito, nagre-rest. So, ayun. So, ayun guys, na-explore na natin ang tram. Tapos nakapunta na din tayo dito sa Central. Nalibot ko konti. So, ayun lang. So guys, thank you for watching and see you to my next vlog.